Hey guys, nandito tayo. Punta tayo ngayon sa IKEA. Malapit lang dito. Sa bahay nila Nanay Anita. Ayun yung mga bahay nila Nanay Anita. Ayun, ganda dyan. Tapos lakad ka lang. Nandito na tayo sa maraming mga establishment dito. Like, tindahan ng mga malalaking like Yula, Rusta, Net on Net, Giganten. Ayan, lakad ka lang dyan, marami dyan. Max, Stadium. Sa Bogotor ito, Bogotor. Yung bus dito, number 7. IKEA. IKEA. Yung mga katabi ng IKEA. Ano yung mga salon. Tapos ayun ang boss nila. Hawak ko lang yung cellphone ko kaya pagpasensyonan nyo na akong halukot dyan. Holiday ngayon, so hanggang 6 o'clock yung opening nila. 10 to 6 lang sila. Ano? Christmas. Kita pa kanya. So, bathroom na tayo. Mayroon ang gamit pang bathroom.